Magandang gabi sa inyo mga kabayan. Magandang umaga, magandang tanghali sa ibang panig ng mundo. Welcome back, Donna Bicolana. Ito po ngayon, nagluto po ako ngayon ng ito yung original na pansit bato. Yun yung pino. Nung nakaraan po ang niluto ko ay medium size. Mainit-init pa po. Tapos gumawa ako ng suka. Lalagyan ko with pandesal. Ito po siya. Lagyan ko po ng repolyo at saka pinustang baboy. Kaya po tayo mga kabay. Lagyan po natin ang lagyan ko ng bawang, paminta. Pwede rin pong kalamansi. Pero ngayon suka po gagamitin ko. Mga taga Bicol po, nakaka-relate po sila. Suka ang ginagamit instead na kalamansi. Puputulin ko lang po itong laki naman po yung lagay ko para hindi siya malalita. Lahati lang po. Para din naman po sa mga rider ng modo online. Wow. Sa inyo. Natin na Yung tangay, meron dito nga sauce na pang-bilang kawalan natin na sweet chili sauce na, no? Ang tao ko, sweet chili. Sabi natin. tubig. Kamay gram pandesal. Malungya na. Ito yung mga sinapilin ng kulungya na tayo bahay ng dito. Lahat na sabi mo yan. Pandesal. Mga mahilig po sa pandesal. Pang-unito ako, pambahay, pampakain sa pamilya. Siyempre sweet na natin. Ayun na po mga kabay. Ito po na yung pinipili sa pangkalasa. Meron din na nag-stand up to. Kasi pinatan ko siya. Pambahay dito, dito panghandaan na napapakainin ng mga anak. Kaya naman, hindi naman masyado siya mamantika, ma. Masarap. Init. Ay, napapakainin. Masarap ang pagkain. Ang sure, babalikan ko pa na kasama ng pamilya pag kumain dito. Dahil na ako, kasi nga lang kami na episode para lang makaalam sa inyo kung ano ang daga mga pagkain ko sa specialty. Ito po, yung nakawala, yung pagdagan, ito rin, yung paglupian sa natin. Na yung kawala. Kapag gusto kawala, sila ko lang po in-order ko na yan. Pero ito rin yung nilalagay dito sa ating party. Sabi ko po ang madalas kong i-partner dito yung cheese bread. Sarap. Wala rin palaman. Plain lang. Kaya Spanish bread ko masarap dito. Sarap po siya. Ibang bagong luto. Mainit. Anghang. Dalawa na, sinama na yung isa eh. Ayaw eh. Punta na isa eh. Ay, hindi na ayaw siya. Ay, nako.
Yes. Ang mga gusto ko talaga na, kaya ko ito, malaki po yung dining area. Ano na sa ito, sa pamilya. At yung gusto yung mga katamento, no? So, bibigita kayo, pwede ba dito? Ito yung lugar na to. Ano yung mga style yung pagkain nila? Medyo abot ba ng class food, no? Yung mga sabi natin. Ito nga yung sila dito mga gusto ng pagkain na makikita nyo mga hindi nakikita sa mga normal na. Yung iba naman po kumakain ito, may partner na latik. Oh, ma'am. Sa latik pala. O kaya yung sa Tagalog ng ibus ma? Suman. Antipolo may nagtitinda po ng suman. Harap i-partner dito. Tsaka maruya. Harap. Nakagot ko yung sili. At hindi ko rin makakalimutan batiin siyempre ang ating kaibigan na siyempre mabuhay ka siyempre si Chalice. Yan po yung nanay ko nagmasalok. Hindi ko. Kaya naman habang mainit. Ito sa taas ba to? Daling ko na doon. Ikaw, nakadala ka ito mula na. Doon lang, tatakpan niya sa may mesa. Pasarap ko sa taas. Dala ng pansit. Bicol. Pansit ba to? Kaya tinawag kong pansit bato kasi ang bato po ay isa sa mga bayan sa Camarines Sur. Doon po talaga nagsimula ang paggawa ng pansit nito. Mga hindi ko nakakaalam. Ito ka din lalagay mo? Mga subscriber ko na Bicolano, nagkakanto kita pansit Bicol. Pandesal. Busog. Busog si Donna Bicolano. Nabigat po ito sa tiyan. Bus po. Kabayan. Yung isang ganong buro bandeado. Maraming salamat po sa panonood niyo po sa aking channel. Mula umpisa hanggang sa uli. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking mukbang. Yung pinaka-original na size ng pansit bato. Diba na promise ko po last time na yung mukbang ko ipapakita ko na sa inyo. Original size. Nakarap po medium size. Thank you very much po. Susunod po ako. Hanggang sa muli po. Susunod na vlog. Bye bye mga kabayan.